So panibagong video, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At kung bago ka lang sa channel namin ay mag-subscribe ka na. At ngayon po, aayusan po natin ang bahay ni Sir Romel kasama ang SMDK team. Doon po natin sa surpresahin si Kuya Romel sa bahay po mismo nila. So, ano pang hinihintay nyo? Aral na! A few moments later. Game. Bes, andyan na sila. Salamunan mo na. Shhh, ate. Sabi sa akin. Kuya, may yung sa Shopee. Pasok na sila. Oo, yung Shopee. Bubuksan mo daw yung ano, i-unboxing mo daw. Tara ate, girlfriend mo kuya. Tawagin niyo po. Mag-unboxing kayong dalawa. Oh my God! Kuya Romar at Mel. Ano masasabi mo sa mga bakadang magsisayon ka ngayon? Hindi ko alam. Na-surprise ka kuya? Ang aking anak. Isang kaligayahan na kailanman ay hindi matatawaran. Magmula sa araw na umakang masilayan. Ang puso ko'y nag-uumapaw sa kaligayahan. Binigyan mo ang buhay ko ng malaking kabuluhan. Sa bawat araw, palagi akong may natututunan. Mga bagay na sa'yo ko lang mismo natutuklasan. Katulad na lang ng pag-ibig na walang hangganan. Ang pagmamahal ng isang ina ay hindi mapapantayan. Tinuruan mo akong maging matatag at matapang, na lahat ng pagsubok ay aking lalabanan. Kahit na anong laban ay hindi ko atrasan. Walang takot kong haharapin anuman ang pagdaanan. Happy birthday to you. Happy birthday.
A few moments later. Happy birthday, bro. Sana may bangkal. Kita na happy birthday. Alam mo lang ang handa. Alam ko nagtatampo na kanina to eh. Wala kang handa. Sabi ko lang na mamayang alas 3 aalis tayo. Sabi ko lang hindi siya maano. Okay, happy birthday ulit. Yun. Yun. Ay. Sa kaninang bagay, nagkala niya wala siyang handa. Oh, maraming handa. Kuya, my every dream and wish you have not only come true but always leads to an amazing future for you. Kuya, we know that we are not a perfect parents that you have, pero gagawin namin lahat ni Papa mo para mapabuti kayo at mabigyan kayo ng magandang bukas. Mahal na mahal ka namin, Kuya. Mag-aral ka sanang mabuti, Kuya. And when depression strike you, or the negativity has been taken your mind, please pray always. Prayer is the most powerful weapon that we have. Manalangin ka lagi, anak, and Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Happy 17th birthday, Kuya. Ingat ka palagi. Mahal na mahal ko kayo na mga kapatid. Love, Mama. So, Kuya Romel, anong masasabi mo sa message ni Mama? Thank you po, Ma. Yakap mo ay magpapangarap ko. Oh my God! Wow! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bilis! Happy birthday to you! Happy birthday to you! To you! So yan, Kuya. Wish muna ko naman. Blow the candle. Yun! At dito na po nagtatapos ang ating pa-surprise kay Kuya Romel. Kung gusto niyo po na kayo na po ang next na susurprisahin namin, chat niyo lang po si Ma'am Miley. And don't forget to like, share this video, and